beneath or under the curve. So, yun yung ating calculus ngayon. So, ito yung first part natin, area under the curve. Okay, so for the integration, ito yung algebraic method in finding the integrals for a function. So, meron tayong dalawang klase ng integral. Meron tayong tinatawag na definite integral and indefinite integral. So, ang difference lang ng dalawa is that pag sinabi mong definite, diba definite is mayroon kang known value. So, that's why meron tayong limits. Alam mo yung limits, we have limit at A, limit at B. So, sa sample natin, we have limit A 2, limit B 7. So, once perform yung integral, and sinubstitute mo yung limits, we will arrive to a definite answer, 45/2. That's why we call that the definite integral. The other one, indefinite, so that is a function naman. Yung function, ito na yung sagot natin sa integration. So if we have the integral of x dx, the indefinite integral is x squared over 2 plus c. We have here the constant of integration. So, yung definite integral, walang problema, calcu lang yan, kasi itatype mo lang yan kay calcu and we have the answer. But for the indefinite integral, same with the differential calculus, meron tayong mga format na tatandaan. Okay, so meron tayong mga rule dito. Ito lang yung wag natin kalimutan. If gusto mong kunin ang integral ng isang function, lagi dapat tayong may constant of integration on the right side, plus c. Okay, for the indefinite integral. So, definite wala na kasi may limits na eh. So, ito yung mga rules na pwede nating sundan pagdating sa indefinite integral. So, for the from the differential calculus, pwede mo makuha pa rin yung magamit yung mga rules natin before or format sa integrals. Kasi kabaliktaran lang naman yun eh. For example, we have here integral of 0 is constant. If we recall the differential of the constant, that is equal to 0. Kaya hindi lang natin nilalagay yung dx. Ito yun. Pagdating dito, ni-reverse natin differential of x plus c. Okay, that would be differential of x is dx. Differential of constant is 0. So we have here dx. So kumbaga ang integral or ang indefinite integral is just or integral is the reverse function ng differential. So ganito siya. Ang integral function natin, ito elongated s. Distributive yan. So kita natin ang a is a constant, that's why lumabas yan, factor out. Ito rin, meron tayong sum difference rule, distributive. So, distribute mo lang. And u, syempre, yung differential symbol, i-distribute mo rin. So, lagi tayong merong differential sa loob ng integral. Yan. Then, this is the power rule ng integral. So, nabanggit natin kanina na ang differential, pag nagpa-power rule tayo, nagle-less tayo sa exponent. This time, makikita mo from exponent n, nadagdagan ng 1. And the resulting exponent now is the denominator of the function. N plus 1. Then plus c. Makita mo, may plus c lahat. Yung ano. Ito naman, integral of du over u is ln of u. Alam natin ang differential of ln is du over u. Ganon din dito, integral of eu du is equal to eu plus c. Meron tayong constant. Kaya lang natin tandaan yun. So, ito naman sa trigo function, ito siya. Okay, so pwede mo magamit dyan yung idea ng, kung hindi mo tanda, pwede mo gamitin yung idea ng ln. Ito, papansin may ln yan eh. ln. Pwede mo magamit yung dito. Kung hindi mo tanda sila. Itong dalawang to, nasa differential to. Take note, ang differential ng sign is cosine. Ang differential ng cosine is negative sign. Kaya lang doon nilagay negative, kaya naging positive dito. So, and so on. So, ayun na. So, nasa mga reference lang din naman natin yan. Yung mga meron dyan.
So, nilaktawan na natin para mag-move forward tayo and makahabol tayo sa ating equation, differential equation. So, anyway, yung mga yun naman ay formula-based. So, we can look that in the reference. Dito naman, sa problem natin, what is the integral of 3t minus 1 quantity raised to 3? So, kunin mo yung integral. Okay, unlike sa differential kasi, pag tanda mo yung format, okay na. Or pag nag-familiarize mo yung format, like power rule, okay na, tuloy mo na. Pero pagdating sa integral calculus, indefinite integral specifically, kailangan mo talagang tanda yung format. Kasi pag hindi mo tanda, hindi tayo pwedeng basta-basta mag-integrate. So, kita natin ito, sir, power rule. So, pag ikaw nag-integrate agad-agad, sir, alam ko power rule, nagdagdag ka isa. So, that would be 4. And yung resulting would be 4. Plus C. Ito agad ang isasagot mo. Okay? So, kung nag-direct ka agad, alam ko power rule, ganun. Pero hindi. Kulang yung solution natin. Okay? Pag ito yung sagot mo, mali ka na. Okay? So, hindi ka pwedeng mag-direkta. Kailangan talaga magbabase ka dun sa format. Take note. That is integral 3t minus 1 raised to 3. dt. Hindi man sinabi, pero lagay mo yung dt. Bakit dt? Kasi variable t tayo. Okay, so ito yung sagot natin kanina. 3t minus 1 raised to 3. Tingnan natin kung mali talaga. Nakakulang yung mali sir eh. Biglang nag-ano tayo. So anyway. Sige, tuloy natin yan dito. Tulad sabi ko, hindi mo to pwedeng agad-agad direktahin. Okay, so habang nagsimula ka palang masanay na i-recall mo lahat ng format. Okay, aware na tayo dito sa power rule kasi may exponent tayo na nasa base yung variable or function. Take note, ang integral ng power rule is u n plus 1 over n plus 1 plus c. Eh sir, yun yung ginawa ko kanina. Yes, somewhat. Pero may kulang pa tayo. Ang kinonsider mo lang kanina is u raised to n. Na-consider mo ba ang u? Hindi, sir. Kasi ganito yan. Sa function natin, ang u is the base. So therefore, u is equal to 3t minus 1. N is the exponent, that's why n is equal to 3. Okay? Ito yan ah. Now, sabi sa format, you need un and du ng magkasama. If u is 3t minus 1, can we solve du, sir? Yes, we can solve that. Kasi, balik lang tayo differential. What is differential of 3t? Sir, is 3 dt. Ganito yung differential natin kasi yung una natin mga ginawa pala ay derivative. Laging may ganito. Ang differential ng minus 1 is 0, hindi ko na ilagay. So, ibig sabihin pala, sir, yung format na un, du, kailangan magkasama yung u raised to n saka du, which is 3 dt. So, pag sinulat natin yan, ganito yan. According dito sa format na to. Yan. This format now would become like this. 3t minus 1 raised to n, which is 3. du, what is du? 3 dt. Yan yung format ng integral. Pero, is that the format ng original? Sir, hindi. Ito siya, yes. Pero, mayroong kailangan pa tayong 3. So, hindi sila parehas, di ba? So, naglagay tayo dito ng 3. Para maging parehas yan dito sa original, meron tayo ngayon tinatawag na neutralizing factor. That is 1/3. Okay? We call that the neutralizing factor. Okay? So, ang purpose lang niya is man-neutralize yung dinagdag mo. Since nadagdagan ka ng 3, ito yun naglagay ka dito ng 3. Kailangan mo man-neutralize ang 3 by multiplying 1/3. So, diba, 1/3 times 3 is 1. Any number multiplied by 1 is the number itself. So, ganun yung mangyayari. Hindi tayo pwede magdirekta. So, now,
okay na siya sa format na ito. So kung okay na siya, that is now the time na pwede na nating i-perform yung power rule. Ang sabi sa power rule, tingnan may 1/3 tayo, so we write 1/3. Then, ang U natin is 3t minus 1. Ang N natin is 3 plus 1, that will be 4 over 4 plus C. This is now our final answer. That's it. Okay, so I hope kita. Ito mali talaga kasi obviously is 4, ito naging 12. Okay, so mali talaga to. Okay, so that's by using the format. Kailangan mo talagang tingnan sa format. Now, sir, direkta na tayo. Sa integral, indefinite integral, or single integration, ito tawagin, meron pa rin tayong calcutech. Diretso na tayo doon, calcutech tayo. Okay, so huwag natin paanohin na yun. Pero syempre, mas maganda, alam pa rin natin yung mga format. Okay, hindi ko sinasabi kalimutan yon. Okay, kailangan nyo pa rin yun. So, for the calcutech, ganito, gagawin natin. Kabaliktaran naman, diba? Kung tatandaan nyo, ang ginawa natin kanina sa differential is that nag-ddx tayo sa problem, tapos sa choices, nag-calc. Dito baliktad. Ang gagawin natin, yung problem, ang ika-calc natin. Ita-type mo ang 3t minus 1 sa calcu. Siyempre, ang t magiging x yan. Magtatanong yan ng x. Or, rather in that case, magtatanong yan ng t. Lalagyan natin a very unique number pa rin. Doon tayo. Doon ako sa square root of 2. Kahit anong number equals. Okay, lalabas. 34.0 954 5443. Okay, so nag-count tayo sa problem. This time, from the choices, ddx naman. So, ito yung answer natin. So, try natin ang ddx. Siyempre, ddx kay calcu Hindi na natin lalagay yung plus c kasi alam natin derivative ng constant is 0. Wherein x is equal to, kung ano yung ginamit mo kanina, yun din dito. Square root of 2. Ito yan. Okay, kung anong ginamit mo dito, siya rin dapat ang ilalagay mo dito. Okay, ito try natin kay calcu, ddx. 3t minus 1 raised to 4 over 12 square root of 2. Di ka equals. Lalabas 34.09545443. Okay? So, same sila ngayon ng result. So, yun na yung answer natin. Ganun yung calcutech natin. Okay, sana malinaw. Let's try this next problem. So, for this next problem,
This is, okay, so kaya to. So, dito lang, pagdating kasi sa integration, kailangan talaga aware kayo sa mga pasikot-sikot. Gawa nga, kailangan mo sundin yung format. Hindi ka basta-basta mag-integrate. Ito medyo bibilisan ko lang din, kasi doon tayo mas maganda sa okay. So, ang format na susundin ko dito ay yung cosine. Take note, the integral of cosine u du is equal to sine u plus c. So, in this case, okay, ang u ko, yung nasa loob ng cosine, 2x squared plus 7. Therefore, makukuha ko yung du as 4x dx. Okay, according to the format, we have here cosine u, which is this one. And du, ang du natin is 4x dx. May dx na ako, may x na ako, anong kulang ko? Sir, kulang tayo ng 4. Kailangan natin maglagay ng 4 dito, and if naglagay tayo ng 4, we need the neutralizing factor, 1/4. So, okay na, na-neutralize na natin, and okay na siya dito sa format. Okay na, baba mo na lang yung 1/4. Perform mo integral according to this format, sabi, sine u. And u is 2x squared plus 7 plus u. This is the answer. Trigo form naman to. Now, we try the Calcutech. So, pinutin mo lang i-calculate yung cosine, x cosine 2x squared plus 7. Calc, x is square root of 2. And then, equals. Okay, kailangan naka-read yan ng calcu kasi meron tayong cosine. Square root of 2. Okay, lalabas, we have 6.25 6.25 888. Oh no. 8882118 times 10 raised to negative 3. Yan siya. Now, from the choices, and ito yung isa sa mga choices, ipinit mo lang sa calculate dx. 1/4 sine 2x squared plus 7, wherein x is equal to square root of 2 equals. So we have here 1/4 sine of 2x squared plus 7 square root of 2. So we have 6.25. Dito lang natin siya i-compare. 38, 2118, and times 10 raised to negative 3. So yun din yung sagot natin. Okay, kung ano to, sharing yon, tugma sila. Nga lang, ang Calcutech na to, mapindot kasi may iba tayong mga choices. Tandaan na, meron pang 3 sa mga choices. Ito try mo lahat yun. Kung sino yung isang nag-satisfy dyan, yun yung sagot natin. Okay? So, I hope malinaw sa ating Calcutech. Okay. So, dito, sa ating integral na to, sa case ng double or triple integration, integrate natin to kung paano siya kinonstruct. Okay, for as long as lahat yan naka-definite, meaning definite, merong fixed.
ito kasi definite eh. May limits ka, 0 to 2, 0 to 1, 0 to pi over 2. So, definite yan, kaya natin pindutin kay calculus. Pero hindi natin yan pipindutin kay calculus sir na ganito. Integral, integral, integral. Hindi ganan. Ha? Okay, so hindi lalabas yung answer natin dyan. Kasi tandaan mo, iba-ibang variable yun eh. Z, R, U. Ang calculus natin, X lang yan. So, ganito yung magiging setup natin. Ang magka-partner dyan is yung pinakaloob. Palabas ka. If ito yung integration mo, limit 0 to 2, ang partner niya is dz. Yan yung partner niya. So, wala ka munang paki doon sa dalawang gilid. Wala ka munang paki ha. Huwag mo munang pansinin itong dalawang to. So, integrate mo yan with respect to z. This is partial integration. Meaning, integrate mo with respect to z, treating r and u as constant. So, if we do that, syempre, lalabas mo na yung constant kasi constant ito. Okay, with respect to z tayo ha. With respect to z. So, z lang ang constant. So, this is, z lang ang variable. So, ito na yung constant which is the coefficient. So, ang coefficient yan, i-rewrite lang natin. Tapos, integrate mo ang z. Okay, 0 to 2. So, pwede mong gawin ganito. Pinutin mo kay calculus yan. Integral of z. So, since isa lang variable yan, yan lang naman eh. Pwede mong gawin x yan. 0 to 2. Pwedeng ganito. Kasi definite. So, answer is 2. So, ito pala, ang katumbas niya ay simple 2. So, pwede mo ngayon yan simplify. That would become 2r square sine of u. Ito na yung 2. And then, next step, ibaba mo ngayon yung kasunod niya na integral. Ito. At differential. Palabas sa palabas. So, pag binaba natin yan, 0 to 1, that would be dr. Since dr to with respect to r, ito ay ititreat natin constant yung u or coefficient. So, yung coefficient na yung 2 saka sin u, pwede natin ilabas. 2 sin u, integral 0 to 1, r square dr. So, pwede na ngayon uli natin ito pindutin kay calculus. So, integral r square 0 to 1 equals, lalabas is 1/3. So, ang katumbas naman pala nito, sir, ay 1/3. Kaya, pag sinimplify, it would become 2/3 sin, may sin u tayo dito. Sin u. And lastly, ibababa natin yung naiwan na integral at differential. So, that would become 0 pi 2 du. Okay, dahil isa na lang yung variable with respect to u, and this is u na lang, rekta na natin kay calculus yan. Integral 2/3, wag mo na ilabas yung 2/3 pa. Pwede mo pinutin dyan. Sin of u 0 to pi over 2. Answer is 2/3. Yan na yung ating final answer. Pagdating sa multiple integration. Ganun na yung calculus natin kasi yan ay definite naman eh. Di ba? Okay, so integration by parts, ito na yung kanyang formula. Kailangan aware lang tayo. Integral of u dv equals uv minus integral of vd. So ito yung integration na hindi mo gagamitin mo lang ito kapag hindi mo nagamit yung mga nauna nating format. So kung talaga hindi mo siya mapalabas doon sa mga format na nauna, i-try natin integration by parts. Hatiin mo yung isang function into two parts. Set that as u or dv. Okay, katulad lang nito.
So, isang sample ng integration by parts. Ang gagawin natin dito ay hahatiin natin to. So, I think ang una mo maiisip na hati dito, ang una mo maiisip na hati dyan is cosine at ito. Yan ang una mo maiisip. Pero, as you go for your solution, parang may kulang doon. Kung papansin mo, ito ay kahawig ng isa nating problem kanina. Meron na tayo yan eh. Ito. Yan. Nangyari, naging x cube lang siya. At ang sagot natin is ito. Okay, so kaya ang gagawin natin magka-partner o ang paghati ay that would become x squared, then x cosine 2x squared plus 7 dx. So ito, iti-treat natin to as u. Ito naman ang dv. So if u is x squared, so we have du as 2x dx. If dv is equal to x cosine 2x square plus 7, dx. So, kunin mo yung kanyang v. Ito na yung sagot natin kanina. 1/4 sine 2x square plus 7. So, according to the format, sabi u dv, nag-decide ka lang u dv, then we have uv. Kung multiply mo lang ang u at v, this is our u and v. That would become 1/4 x squared sine of 2x squared plus 7 minus v du. So, this is v. Ang du natin ito. Yan. Okay na ulit. Okay, so pwede mo i-simplify yung itong nasa kabila. We have here 2 and 1/4. If I were you, pwede na ilabas yan, yung dalawang yan. That will become 1/2 sine 2x squared plus 7 tapos x dx. Okay, kung papansin nyo, medyo mabilis ako kasi gusto ko lang palabasin yung value and we will try the Calcitech. So in this case, if we recall that the integral of sine u du is equal to negative cosine u plus c. So we have here sine u. Ito yan, sine u. Kailangan du. Ano ba du nito? Di ba 4x? May x na tayo, so we need 4. Naglagay tayo ng 4, maglalagay pa rin tayo dito ng 1/4, then neutralizing factor. Ganyan. So that's why we have 1/4 x squared sine 2x squared plus 7 minus 1/4 and 1/2 is 1/8. Excuse me. And nasa format na siya. Ito na yung format. Ang sagot natin ay negative. Cosine u, what is u? 2x squared plus 7. And then plus c. Yan na yung sagot natin. So, 1/4 x squared sine 2x squared plus 7. Negative, negative, so that would be positive 1/8 cosine 2x squared plus 7 plus c. So that is now our final answer. So kung hindi ka familiar sa integral by parts, so walang problema kasi nga meron tayong Calcitech. For our Calcitech, we simply type x cubed cosine 2x squared plus 7
calc of square root of 2. Okay, so we type 3x cubed, then calc, x is, ginagamit natin, square root of 2, and we'll arrive to the answer, 0.01251776424. And now, sa choices, ito yung choice natin. Ito-type mo siya as ddx. 1/4, medyo may kahabaan nga lang talaga. Okay, hindi na natin sasama yung plus c. Okay, x is equal to square root of 2. Okay, 0.01251776423. Sir, hindi nagtugma sa pinaka dulo. Okay, so edi try mo ibang choices. Baka sa ibang choices doon siya tumugma. Pero kung wala, edi okay na to. Dulo, pinakadulong decimal lang naman. Sobrang liit na. Okay, and this is just an approximation. Hindi talaga masasakto yan. Yung ginagawa nating Calcutech. Nagkataon, limitado lang yung naka-display sa Calcu, kaya nakikita natin sumasakto. Pero dito, this time, di na siya sakto, pero still, siya yung may pinakamalapit na tutugma. That is our answer. Okay, so integration by parts. Hindi talaga ganun kasimple yung integration. Integral, talagang practice to para makuha mo yung combination. Combination, the format, and so on. So kung kaya yung Calcutech, di much better, dadalan tayo. Okay, so any question dun sa ating Calcutech? The process ng ating integrals? Wala naman. Anyone? Wala naman po. Sige. Continue tayo. So, punta tayo sa first application ng integral calculus. The first application is the area under the curve. For this area, ito yung curve natin, yung blue. Ito yung area under the curve, yung somewhat parang lavender, violet, purple, kung ano man tawag yan. Baka pink pa nga sa inyo, yung tingin nyo. Sige lang. Okay, so for area, kung yan ay definite figure, geometry, meron tayong formula. Pero since wala, infinitesimal, hatiin natin yan into very small portion. That is, yun doon papasok yung infinitesimal. And that portion is yung rectangular portion or rectangular strips. Sa sobrang malilit na rectangle, kukunin mo yon. And the dimension of one rectangle is LDX. Okay? Medyo ano lang, nag-reboot yung laptop ko. Naka-join ako yung isang device. Okay, so wait lang natin mag-restart. Lolo ko na yung laptop natin.
Hello. Hello, hello. Hello, hello. Rinig na po kayo, sir. Okay, sige. Okay. Nag-auto reboot kasi yung ano eh, yung sa laptop. So, buti lang nakaano ako. Okay, so dito na tayo sa area. So, we have the dimension ng ating rectangular strip, LDX. So, yung L, the length, yung haba niya. Yung maliit na portion yung ating differential x. A very small change, a very small value, differential x. So, kung saan siya naka-parallel axis, doon siya. If we have horizontal, therefore dy tayo. And of course, para kunin yung area, ang gagawin mo, kunin mo lang area ng isang strip. And ang area na yan, kinatawag nating differential area. So area rectangle is base times height. So we have a height of L, the base of the x. And if gusto mo kunin ang total area, ang gagawin lang natin is, doon at papasok yung integral. Ang integral is summation. Summation yan ng lahat ng x natin. And lahat ng sum natin, lahat ng rectangular strip natin kanina. So pag integrate ka, ang integral differential is magka-cancel. So we have now the simple area and the limits. So limits natin, x1, x2. Kung saan ka magsisimula, kung hanggang saan ka magtatapos, hanggang doon yung area na makukuha natin.
Yan yung application ng integration pagdating sa area. Okay, so ito yung ating limits, x1 and x2. Lower and upper limit. So, lower and upper limit, makikita natin yan or kaya natin solve. And then, pagdating doon sa ating L, ang L ay tinatawag kong limiting equation. Parang gano'n. Kung ano yung integrate mo equation. So in this case, ang L natin is y up minus y down. Ang y up, kung ano yung nasa taas ng rectangular strip. Ito yung rectangular strip, nasa taas ito. So that is our y up. Y above, parang gano'n. Y up, above tuloy. Y up nga upper. Then yung isa naman, YD, Y down, nasa baba ng rectangular strip, which is yung green one, Y down. Okay, kung bakit siya Y, ang gagawin mo kasi, i-equate mo in terms of Y. If this is a, ano to, 2, 3, 4. This is a quartic, yung graph na to, equate mo lang siya sa Y. And then, after na ma-equate mo sa Y, din palitan mo yan dito. That is for L, yung uppercase L natin. And ito ngayon sa limits. Walang problema dito sa uppercase L kasi minsan binibigay naman yung curve na yan, yung blue at green. Okay, kung hindi naman, makikita mo pa rin yan, maintindihan natin yan sa graph. Kung saan siya ginraph, kung paano siya ginraph. Magkakatalon na lang is yung limits. Limits natin x sub 1, x sub 2. So, ang sinasabi ko pagkuha ng limits, ganito, merong chronological order. Merong sunod-sunod. Una, i-check mo sa given. Possible makuha mo ang limits, makita mo ang limits sa given. Kung ano yung nasa given, yun yung sundin mo. That's why, chronologically, unahin mong gawin to. Pag wala sa given, sir, that is the time na i-check mo yung graph. Okay, pag di mo makita sa given yung limits, nasa graph, kita mo yan. Nakita mo yun doon. And kung wala pa rin sa graph, sir, that is the time. Ito yan, that is now the time. Panghuli to. Equate mo ang y up, y down. Ganun siya. Okay? Pag horizontal naman, ang ating strip, ganun pa rin. May dimension pa rin tayo. LDY naman tayo kasi yung lower or yung mas maliit na side parallel sa y-axis, so dy. Kaya ang area is, differential area is LDY, and so on. Kung ano yung ginawa natin kanina, y1, y2. Of course, in terms of y tayo. Okay, ang L naman natin this time is not y up, y down, kundi x right, x left. Kung ano yung nasa kanan, equate mo kay x. Kung ano yung nasa kaliwa, equate mo kay x. For the limits, yung x right, x left. For the limits, ganun pa rin yung sunod-sunod. Kung tignan mo sa given, tignan mo sa graph, and then pag wala talaga, x right equals x left. So, ganun. Ngayon, ang common na dito nalilito is, sir, kailan namin gagamitin ang vertical? Kailan namin gagamitin ang horizontal strip? Ang sinasabi ko lang din dito, gagamitin, actually, hindi naman siya limited talaga sa horizontal and vertical lamang. Pwede mo gamitin parehas. Kaya lang, yung isang strip kasi, bibigyan ka ng komplikadong solution. Ayaw natin yon, lalo na pagdating sa calculus. As much as possible, i-simplify natin yung solution. So, ganito yung sinasabi namin. Para mag-decide ka ng strip, titingnan mo yung nasa dulo ng strip. Yung tinatawag na smoothness ba? Smoothness. In other terms ay, kung ang curve ba ay consistent. Balik tayo sa kanina. Imagine dito sa ating mga rectangular strip, lahat yan vertical. Titingnan mo yung dulo ng rectangle, that is yung baba at taas. Yung dulo ba ng rectangle sa baba, iisang curve lang ba ang dinikitan nila? Yun yung tanong mo sa sarili mo. Okay, sir, iisa lang kasi yun yung green lang. Ngayon sa taas, sir, iisang curve lang ba yung dinikitan ng nasa taas ng rectangle? Yes, sir, yung blue lang.
Sa pag-iisa, yun yung tinatawag na smooth yung galaw niya. Okay, so that is now okay gamitin yung vertical. Pero if we try horizontal, sir. Imagine mo, meron ka dito pa, may dyan ka pa. Pag ikaw gumawa ng horizontal, sir, ito, rectangle to, horizontal. Ano dulo niya? Ito. Kunwari, may graph ka dyan, may graph ka dito. Sir, paano pag nandito ka? Ang nasa kanan mo, yes, consistent, iisa. Pero how about this one? Ayaw nakikita. Ito, sir, ibang graph to, ibang graph ito. So, yung nagkaiba na ng graph. Okay, pwede siya, pero komplikado solution. Ayaw natin yon. So, wag natin ipilit. Okay, so kung ito-try natin sa next one, dun sa nakiga. Yan. So, kung titingnan mo, lahat ng nasa left side ng rectangle natin ay isang graph. Lahat ng nasa right side ay isang graph lamang. Ganon tayong mag-a-assign ng strip natin. Okay, so may mga problem or may mga graph na pwede parehas. As in, tawag to, smooth parehas. So, nasa inyo na kung paano siya, kung ano yung gagamitin nyo. Pero parang mas, sa akin parang mas madali yung vertical. Okay, anyway. So, try natin this problem. What is the area bounded by the curve x squared equals negative 9y and the line y plus 1 equals 0? That is a parabola opening downward. So, yun lang. Kailangan talaga very aware ka sa analytic geometry. Especially yung mga na-discuss. It's a parabola opening downward, vertex at the origin. And we have a line with positive slope. So, ito yung graph natin, x squared negative 9y. Positive ang slope. Hindi pala. Wala pala x. So, hindi ito positive ang slope, kundi we can rewrite this one as y equals negative 1. Ito yan. Horizontal yan. Ang y equals negative 1. Or y equals negative. So, malamang ito negative 1. So, yan yung graph natin. Yun lang ang binigay na curve. Equation. So, ang common din na nagkakamali sa pag-solve this. Sir, saan ang area? Aling area ang pipiliin namin? Yun yung parang common din. So, ganito. Ang area pipiliin mo is kung ano yung portion na close region. Na close nung mga curve. Okay? Ang dalawa lang curve natin dalawa lang ang restriction or yung condition, the parabola and the line. Between them, sir, meron ba silang na close na region? Yes, sir, meron ito. Okay? So, kung yan yung region na close niya, na-identify mo na ano yung gusto mong kuha na ng area. Next natin, anong strip? Is that vertical or horizontal? Sir, horizontal, yes, pwede, consistent. We can try horizontal. Kasi kung titingnan mo, ito rin, left mula baba pataas Left side, consistent. Right side, consistent. Unfortunately, ang left side and right side ay iisang curve lang, which is the parabola. Medyo magkukomplikado pa tayo dun. Huwag natin pilitin yun. Pwede naman kasi ang vertical. Consistent yan, starting from left to right. Sir, ang nasa baba nito, rectangle na to, itong baba. Ang nasa taas ng rectangle natin, ito. Okay, so consistent yung nasa dulo ng rectangle. Kaya pwede ang vertical. So if that is vertical, ang dimension niya is L dx. Pag na-identify mo na kasi yung strip, malagay mo ang dimension, okay na yung area. Sunod-sunod na yan. Ang area natin, of course, integral of L dx, kung ano yan.
And ito rin technique, kung ano yung differential mo since x to, dapat variable x. Kasi dx with respect to x And dapat ang ilalagay mo sa L, papalitan mo siya ng mga x. Okay, that's why vertical yan. Ang L natin is y up minus y down. Anong y up? Nasa taas ng rectangle. Sir, di parabola. Ang ibig sabihin lang ng y up is equate mo yung nasa taas ng rectangle into y. Eh sir, hindi siya naka-equate kay y. Hindi equate natin sa y. Negative x squared over 9. Okay yan. Yan yung y up. So we have here negative x squared over 9 minus. Ganun din gagawin mo sa y down. Ano sa baba rectangle? Sir, yung line horizontal. And meron siyang equation y equals negative 1. Okay na, yung y na yan yung y down. So, negative 1. Yan na yung L natin. Hindi mo na kailangan pang i-simplify. Gusto mo, sige, pwede. Okay na. Nakuha mo yung L. Next is limits. For the limits, sabi natin, umpisa, tingnan mo sa given. Sir, meron bang makakatulong sa atin pagdating sa given? Pagdating sa yung sa limits? Wala. Kasi yung sa given, x equals ganito, x ganito, may ganun na. Eh since wala, yung pangalawa natin pwedeng gawin is tingnan mo sa graph. Ang limits natin sa graph, ito. This is x1, this is x2. Alam mo ang location, yes, from the graph. Pero, may idea ka ba kung anong value? Wala pa din, sir. Hindi ka pwedeng mag-assign agad yan. So, kung wala, edi yung pangatlo tayo. Ano ba yung pangatlo natin? Sir, for the limits, that is now the time na equate mo ang y up at saka y down. Okay? Huwag kang masanay na magrekta agad yan, ha? Kasi pagka nagrekta dyan, ay baka magkamali pa sa ibang mga problem. Yes, pwede sa iba. Pero may case na hindi. Kaya binanggit ko sa inyo, yun yung pagkasunod-sunod. So, y up natin, nakuha natin, negative x squared over 9. Ang y down is negative 1. Obviously, lalabas ang x as positive negative 3. Square root of 9 positive negative 3. Okay na, ito na yung limits natin. Yan ang x1, x2. And we're done, sir. Ano? L, what is L? Negative x squared over 9 minus negative 1. Kung gusto mong i-simplify, walang problema dyan. x1, negative 3 to positive 3. Then calculate. At wala yung calculate. Integral x squared. Okay. So, minus, pwede mo na i-plus. Nasa iyo pa rin talaga. So, okay lang yan kahit di ka maglagay ng parentheses. Automatic naman ang differential x is doon sa mga terms na nandiyan. Negative 3. Lalabas ang area na positive 4. Okay na, sir. Yan na yung ating area. Okay, but wait. Meron tayong alternative. Pero, itong alternative natin, this is only. Okay? This is only if yung shape is a parabola pa din. Okay, yung shaded region natin is a parabola. Sir, alam mo ba ang formula ng parabola? Area ng parabola. Alam ba natin, sir? Bigay ba natin sa geometry?
So, kung hindi sir, ito, 2/3 base times height. Yan ang area ng parabola. That is a definite figure. Hindi natin yung kinakalculus pag definite figure. Pero kung nakalimutan ang formula, wala problema. Ito pa rin naman. Okay? Kasi meron ng formula siya. So, we need to determine the height, which is, alam na natin, ito na yun, no? Ang coordinate niya is -1. So, height niya is 1. This is the origin part. Ang base niya ito. That's the base. Sir, kaya mo kunin ang base? Intersection lang yan ng dalawa eh. So, pag nag-intersect sila, ito at ito pa rin ang gagamitin mong solution. And mag-a-arrive ka sa negative positive 3. So, if that is negative positive 3, ano ang distance? Sir, distance is 6. Can we solve the area now? 2/3 of 6 by 1? That is 4. Yun yung area ng parabola. Basta parabola pa rin yung yung figure. Okay? Sige, tuloy lang tayo. Find the area bounded by the parabolas y equals 6x minus x squared and y equals x squared minus 2x. Dalawa yung parabola natin, sir. Isang opening upward, isang opening downward. And both of them, parehas may vertex at origin. Not vertex origin, both of them dadaan sa origin. So, paano masabi? Makikita mo yun eh. Tingnan mo yung equation. Walang constant ang equation. If this is 0, what will happen to y? 0. If this is 0, what will happen to y? 0. So, parehas yan dadaan sa origin. Okay, so pwede mo ngayon gawin is i-convert mo yan into standard form. Sana tanda pa pagdating dito, no? Ang standard form natin is medyo mabilis lang din naman. Mabilisan ko lang din. So, this would be x squared minus 6x. And plus 9, that would be negative y plus 9. And x minus 3 squared. The other one ay negative y minus 9. So, meron tayo ditong vertex 3, 9 is opening downward. 1, 2, 3. Medyo laki ako siguro. This 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Basta, ito yung 3, 9. Okay, nabanggit ko, dadaan sa origin. Is the origin. Okay, since this is the vertex, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ito yung isang parabola. The other one, okay, so this would be x squared minus 2x plus 1, y plus 1, and x minus 1 square and y plus 1. So, meron tayo ditong vertex 1, negative 1. And then, sabihin natin ito siya. So, pagganto naman siya. Okay. Dadaan siya sa origin.
Okay, so that is now the graph nung dalawang parabola natin. And the region bounded by the two of them, ito. At ang strip natin, nag-iisa lang yan, vertical. Hindi tayo pwede mag-horizontal kasi pag nag-horizontal, mag-i-start ka dito eh. Bababa ka. Ito yung curve. Then, pagdating dito, nagpalit ka ng curve. So, hindi pwede horizontal. Komplikado pa yun. Dito lang tayo vertical LDX. So, tulad ng sabi ko, once meron na tayong strip, alam mo yung dimension ng strip, makukuha na natin ang area. Area is integral of L dx. x1, x2. And our L is y up minus y down. Ang y up natin nasa taas ng ating strip. Ang nasa taas yung parabola opening downward. So, ito na yung ating y up. Ito yung y down. Okay na. Meron tayong L. 6x. Lagyan natin parenthesis ha. Kasi baka yung iba rin, ito rin yung common mistake, nawawala yung parenthesis. Okay, the reason is that yung isa kasi nating y may minus sign. Pag hindi mo nalagay parenthesis, edi magkakamali ka dito sa sign na to. Yan ang L. And ang limits, sir, wala sa given, hindi mo makikita sa given. Ang limits kasi natin ito. x1, mo naman to, x2. Sa graph, sir, alam natin location. And at the same time, ang x1, ano yung x1? Sir, ang x1 is nandun sa origin. That's why, alam na agad natin ano ang x1. x1 is 0. May nakuha tayong isang limit. So, ganun yung by checking the graph na sinasabi ko. Especially pag origin, mga ganyan. May isa na tayong limits. Yung isa, ito, x2. Hindi natin alam kung ano yung value. That's why, gagamitin pa rin natin ang y up minus, y up equals y down. So, y up, 6x squared minus x squared. Y down, x squared minus 2x. So, ito ay 6x lang. So, that would be 8x, 2x squared. So, we have, divide natin ng 2x lahat. Will become 4. And x is equal to positive negative 2. Okay, sir, dalawa lumabas. And wait, parang may mali tayong ginawa. 6x minus x squared minus 2x. And oh, ito yung mali. Ito na pala eh. Yan na yan. Okay, yung isang x natin, dahil ano natin yan, x is equal to 0, lalabas din yan. Okay, so x squared divide x is x na. So, ang isang limit natin is x2 equals to 4. So, area now would become 0 to 4. Limits, yung limiting equation, 6x minus x squared minus x squared minus 2x dx. Lalabas ang ating area grabe.
Naglolo ko na naman tayo. Okay, so pakuha na natin yung answer na wala ulit. Okay, so pwede nyo i-continue. Ayan na naman siya, nakalatag na naman. No? Rinig nyo pa rin ba ako pala dito sa isang device? Rinig po, sir. Yan. So, yan, habang nag-re-restart yung laptop. So, you can try. So, para naman share screen pa rin. Okay, continue lang. Diyan kasi naputol. Again, 2x, limit 0 to 4. And that is now the final answer. Ayan, wala na. Ayan na, nag-open na. Awesome. Para ma-save yung ano. Ay, nangyari dito, parang mali yung standard ko Yung sa I39. Okay. Mali nga yung nabigay kong yung tama yung standard pero mali yung graph ko. So ipakita ko na lang yung tamang graph. Dito, ito rin naman yun. Okay. Nagkamali ako ng type. Ng lagay. Ito, ha? Okay, yung kanina kasi natin, dito natin siya nalagay. 1, negative 1, no? And, tama yung vertex natin na 1, negative 1. Kaya lang mali yung graph ko. Ito yung nalagay ko nasa 4th quadrant, di ba? Ayan. Dito ko siya nalagay. Okay, anyway. Okay, ito lang, itama lang natin. Vertex is 1, negative 1, so ito dapat siya. And lalabas yung answer. Type lang natin kung okay to. Ito pa rin naman yung walang effect yon yung graph. Buti na lang hindi ganoon siya ka-crucial yung graph na yun. Minus 2x. Okay. 0 to 4 pa din naman yung limits natin. Okay, 64/3. So dito wala na tayong Calcutech kasi wala na tayong, hindi na to definite figure, hindi na yung parabola. Yan ay intersection na ng dalawang parabola. Okay. Okay, so I think ito, pakita ko na lang ibang solution. Ito yung ating solution. For this one, baka mawala naman eh. Hanapin ko. So dito,
Anong nangyari? What is the area bounded by the curve y equals x cubed and x equals and x axis and the line x negative 2 x equals 1. So, nung in-graph yan, ito yung line natin. This is the cubic line, y equals x cubed. And ito yung line, kasi binanggit sa problem, so we need to highlight that or i-graph. Yung x equals negative 2, ito, vertical line. X equals 1, vertical line. At the same time, binanggit ang x-axis. That's why meron tayong horizontal line. So, pag doon, meron ka makikita dalawang region. Dalawang closed region, isa dito sa taas. That's why, meron tayo ditong vertical, straight, vertical, straight. Pinag-iwalay natin, A1, A2. So dito, pag hindi ka na-graph, magkakamali ka. Pag dinerekta mo agad sa formula. Tulad sa banggit ko, diba? Pag hahanap ng limits, makikita mo sa given yan. Ito na, given eh. Pag ikaw nagmadali, gagamitin mo to as x1, x2. Okay? So, which is tama ito, x1. Pero ito, hindi x2. Kasi nga, nung nakita natin sa graph, sir, dalawa pala yung area sa graph. Isa sa baba, isa sa taas. Hindi mo pwedeng pagsamahin pag ganun yung graph natin. Kasi ang tendency niyan, yung isa magde-negative sign. So, that's why, yung sa area 1, ang limits niya is ito. Okay, kita mo sa given, kita mo rin sa graph kasi may equation tayo. At ito, kita mo rin sa graph pa lang, x2 equals 0. Kasi ito dadaan sa origin eh. So, ang unang limit natin is x1, x2. Kaya dito sa L natin, saan ba yun? Ito. Yung area 1 natin, we have limits negative to 0. Ang L natin is y up. Y up niya is 0. Ang equation ng x-axis, kailangan aware tayo. X-axis is equal to y equals 0. That's why ito 0. Minus, ang y daw niya is itong perm. The cubic, y equals x cubed. Kaya negative x cubed. So, if we substitute that, yung A1, lalabas 4. Limits ang limits is from negative 2 to 0 lamang. And for area 2, ganun din. Ulitin mo lang din. Ang L2 is y up. Ang nasa taas mo naman is yung cubic, x cubed. Ang nasa baba mo naman ay yung x-axis. That's why minus 0. Hindi na nilagay yung minus 0 kasi ito na pala yun, minus 0. So, inalis na ito na lang. And this time sa area 2, ang limits natin is from x2 to x3. 0 to 1. So, pag nilagay mo yan dito, yan siya. And of course, pag sasamahin mo sila, numerically, value. Kung may lumabas man negative yan, huwag mong pansinin. Wala tayong negative na area. I-absolute mo yun. Okay, basta tama yung ginagawa natin ha. Pero pag negative, pero mali pala yung step natin, ay iba na yon. So dito, yung 4 and 1/4, lalabas 17 over 4. So, ganyan kahalaga yung graph. Ngayon, pag hindi tayo nag-graph, nagdirekta tayo. Sir, alam ko naman x cube eh. Lagay mo rekta mo x cube. Nirekta mo rin ang limits. Negative 2 to positive 1. Ito lalabas. Kahit na i-absolute value mo yan, ang layo. Okay? So, sana nakita dito yung importansya ng graph natin. Para makita mo anong area. So, nagkataon lang kanina dito, hindi ganun kalaki yung epekto nung error ko, no? Tama yung vertex pero mali yung graph ko. So, my bad. So, dapat nasa 4th quadrant. Kanina pa lang lagay ko sa 3rd quadrant. So, that is for this problem. Okay, so ito kasi mga na-solve ko na rin to before. So, ito, kita mo yan, nakahiga lang. Ito, meron tayong solution dito na parabola. Kasi ito ay parabola.
Tapos dito naman, gawin lang din. Ulit-ulit lang naman yan, LDX, LDX. So lalaktawan lang natin yan kasi ah, may hinahabol tayo ring subjects, no? Anyway, the concept naman ng area, nandun pa rin. The steps, nabigay naman natin. So dito ay, eto, sinabi pala yung axis, no? If ever lang, kunwari, sa problem na to, sir, hindi binanggit ang axis, wala ka makikitang closed region. Pag wala ka nakitang closed region, that is the time na gagamitin mo yung axis. Imagine, walang y-axis. Walang closed region dito. Di ba? Eh kung walang ganon, kailangan mo pa rin maghanap eh. So, ilalagay mo ang y-axis. Only if wala tayong nakitang area bounded. Okay, so kumbaga yun yung magiging backup na line para lang magkaroon tayo ng region. Pero kung may region na, huwag mo gamitin yung axis Iba na yun. So dito kasi sinabi na yung axis kaya nilinaw natin yung axis. Okay. So this is a spandrel. Actually, ang spandrel may formula din yan. Kaya lang, medyo magulo na yung formula nun. Kaya okay na rin kahit i-integral natin. Okay, so alisin na natin para meron tayong actual na solution. Okay, so next natin is for the arc length. Ang arc length, ito yung kumbaga, ito yung limitation ng distance formula. Distance formula, kaya natin kunin niya kasi from the straight line. Pero sir, what if hindi na siya straight line? So, given these 2 points, kunin mo yung distance. Okay, so alam mo, hindi yan straight line. Ayan, nakakurba pa yan na konti eh. So, para makuha yan, kukunin mo yung partial differential ng distance, ds. S is the distance or the arc length. Okay, so meron kang triangle dyan, kaya papasok yung distance formula. Yung mga differential nila. And if gusto mong kunin ang arc length, kailangan mong integrate ang differential S. And then, nag-integrate ka, integrate dito, magka-cancel ito. Diba? Magka-cancel tayo dito. May iwan yung S. Now, meron kasi tayong tatlong formula ng arc length. If gusto mong kunin yung arc length with respect to variable x, we have here dx. Ito, yung dx na lumitaw. Ang gagawin lang natin, maglalagay pa tayo dx sa ilalim. Okay? So, kung gusto mong kunin siya in terms of variable x, dx, ganyan siya. Kaya lang, ito yung kasi yung original. Maglagay ka nito na bago. So, para hindi mabago yung format, lagay ka pa isa sa ilalim. Ganyan siya. So, syempre, 1 yan. Alam natin yung sabihin yan. Ang gagawin natin, para maging with respect to x, yung isang x sa ilalim, isang dx, ipapasok mo sa loob. Pag pinasok mo yan sa loob, ganito magiging symbol. Okay? Oops. What happened? What happened? Pag pinasok mo yung
Okay, nawala ako, no? Nawala. Ano to? Switch to team up. Paano ba to? First time ko lang ito gamitin. Dami lumilitaw. Buksan mo na lang ulit yung ano. Okay. So, ayan. Balik na ulit. So, ganito kasi yung original natin na format ng ano, kumbaga general eh. Ganito ko siya inaano. Dx, d, dy, d, square, tapos d. Kung anong with respect yun yung ilalagay mo dito. Since alam na natin that a limit start is x in terms of x. So therefore, this is x1, x2. And lahat ng may d, lalagay mo x, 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 x. Okay? So, ganyan siya. That's why, if we have here dx, dx, so meron tayong 1. Kaysa tandaan mo sila individually tatlo. Pwedeng ako, doon ko lang siya nilalagay. So, ang kailangan lang natin dito is, sa formula na to ang kailangan lang natin dito ay kung ano yung dy dx. Kasi ito 1 na eh. Ito meron ng limits, may binigay na. So, that dy dx, kukunin mo ngayon doon sa ating equation sa graph. Or doon sa equation ng curve. Ayusin mo lang siya. Kasi nasa loob yung y. Labas mo yung y. That would be negative 2x squared minus 4x. Ang kailangan mo derivative, ito ay dy dx. So, derivative yan. Derivative nito, negative 4x minus 4. Yan, ilalagay natin dito. Diba? Ang x1 ay 1, x2 is 3. Square root 1 plus negative 4x minus 4 square dx. So, integral square root plus negative 4x minus 4 square 1 to 3. Sa lalabas, meron tayong arc length 24.09. Yan yung ating arc length. So, check natin. Baka, ito na yung magiging parang key to connection natin. No? Arc length. Yan, 24.09. Oh, let's try another. Ganun din. Find the length of the parabola from y. This time, y naman tayo. For the y, tulad ng sabi ko, pwedeng ganito gawin nyo. Okay, yan naman format yung diba distance formula, dx o dy.
Since alam na natin, from the given pa lang, in terms of y siya. So we have here y1, y2, dy, dy. So ito, magiging 1. So that would become y1, y2, square root of dx, dy, plus 1, dy. So ang kulang lang naman natin dito is ano yung dx, dy. So depende na kung paano nyo palalabasin ang dx, dy. Ako, since ang dx, dy, ibaliktad lang naman ang dy, dx. Okay, kunin ko na lang dy, dx kasi doon, wait. Pag ginawa kasi ata natin yun, magiging 1 over, in terms of x sige. Huwag na, baka magulo para. So, ang gagawin na lang natin dito ay equate natin to in terms of x muna. Pwede ganon. So, that would become negative y x squared minus 6x plus 9 by completing the square, no? Naglagay ako lang 9 kasi naglagay ako plus 9 dito. Tapos, this would become x minus 3 squared. Ito naman 9 minus y. Tapos, kasi pag nag-substitute ka dapat dito, wala nang variable x. Kailangan variable y na lang kasi nga with respect to y. So, x is equal to square root of 9 minus y plus 3. So, in that case, that would be dx, dy. Tama ba? So, ito yung ating ano. Kunin mo ang derivative ng nasa loob ng square root. With respect to y ha. So, that would be negative 1 over 2, 9 minus y plus 0. So, yan ilagay natin dito. We have negative 2 to positive 2. Square root. Negative 1 over 2. Square root of 9 minus y. Square plus 1. dy. So, square root. Negative 1. 2 square root of 9 minus y square plus 1. Okay, lalabas 4.056. 1. Yan yung ating answer. So, check natin kung parehas dito. Okay, 4.09. Oh. Okay, ito yung sinasabi ko. Itong solution na to, mali to mali. Huwag yan ang sundin natin. Hindi yan. Kasi nga, makikita mo dito. Okay, makikita mo dito na in terms of x, hindi ka pwedeng mag-integrate ko in terms of x tas with respect to y. Okay, hindi yan. So, dapat ganito. Yan talaga. 4.0561. Yan ang tamang sagot. So, mali pala yung solution ko dati. Okay? So, yun yung arc length. Ganon. So, ito naman yung sample natin ng with respect to time naman. So, for with respect to time, ganun pa rin simula, papansin mo. Dahil kung since time ang nandun sa problem, time, then T1, T2. Okay, so ito lang yung kailangan ko ng dalawa. So, we have the equation of x in terms of time and the equation of y in terms of time. So, kunin mo lang yung kanyang derivative with respect to time. Ito yan, substitute natin and calculate na lang bahala. Okay, so for the centroid tayo. Centroid of arc length. Ang centroid natin actually meron tayong tatlong format ng centroid. This is the first one, centroid of arc length.
Ito yung centroid ng arc length, x bar, y bar. Ayan, x bar. Ang formula natin is x sub c ds, the integral of ds. Ang ds natin, ito yung arc length, differential of arc length. And y, ganun din. So for example, ito yung ating centroid. Itong pulang to, ito yung i-assume natin o nilagay lang natin yung location ng centroid. X sub c, this is x sub c. So ang location niya, ito yung x sub c is simply equal to x. Ito naman x sub y, that is simply equal to y. So kung gagawin mo, ito palitan mo lang ito ng x, ito palitan mo lang ito ng y. Baliktad, ito palitan mo ng x, ito palitan mo ng y. Okay, so ito yung kanyang formula na, no? Ito naman, centroid by area. Sige natin ito. Magulo. Para mas ma-explain natin yan ng ayos, alis na. Let's lagay tayo isang sample. Okay, for this centroid of area, ganun din, kahawig lang nung centroid ng arc length. Instead of differential S, differential area. Okay, so ganun din dito. Ito yung pinaka-formula talaga nila. Nagkakatalo lang yan kung ano yung ipapalit mo sa x sub c. So given this for graph, ito yung curve natin. Ang strip natin is vertical dyan. So on vertical, we have L dx. So sa L dx, ito yung centroid ng rectangle. Alam natin location ng centroid ng rectangle. Lagi nasa gitna. Ito yung x sub c natin. Ito yung centroid ng strip, ng rectangular strip. Okay, so itong distance na to, course, that is measured as L over 2. Kalahati ng L, location. Ito yung y sub c, ito yung x sub c. Pero, hindi mo gagawin na ang x sub c, rather y sub c, palitan mo ng y. Hindi ganon. Ang x sub c, yes, pwede mo palitan ng x. Ang x sub c, palitan ng x. Kasi sobrang liit lang naman ito eh. Ang dx na nga, maliit, tapos hatiin pa. Dx over 2, wala na yun eh. Wala na yun. Masyadong negligible na yun. That's why, that is simply x na lang. Ngayon, ang y sub c, hindi mo pwede gawing y. In this case, average ang ginagawa. Average siya. Nung y up, y down, plus mo din, all over 2. Why? Kasi ito yan eh. Magsisimula ka dito. Ano ba to? Baba ng rectangular strip. Diba yung baba niyan, yan tinatawag nating y down. Yan eh. Yan yung equation ng graph. Ito yung graph, yung curve. Y down. Ano to? So that's L over 2. Ano ba ang L natin sa area? Diba ang L natin sa area is y up minus y down. So para makuha yung y sub c, ito yan. That is y down plus L over 2 pala, sir. So pag inayos natin yung y sub c, y down plus ang L natin is y up minus y down all over 2. Pag inayos mo yan, pinagsama mo yan over 2, so we have here 2y down plus y up minus y down. That is y sub c. So ito, magka-cancel to. Cancel ito, cancel isa. That's why we have y down, y up, addition, all over 2. Kaya naging average tayo. Hindi yan y lang hindi y. Kasi meron tayong rectangular strip eh. Unlike sa centroid, wala tayong rectangular strip doon. Kaya kung ano yung yc, yun yung y. Kung ano yung xc, yun yung x. That is for vertical strip. Now, if meron tayong horizontal strip, ganun din, LDY ang dimension. Location, ito yung L over 2. Location ng ating centroid, we have x. Centroid ng strip yan x sub c, y sub c. Ang y sub c is y kasi nandun siya sa part ng maikli. Ito yung maikli, wala ka na magagawa dyan. Ang x sub c naman, doon naman siya sa may part ng L, yung may L over 2. So, ang x sub c, siya naman yung average natin. X right plus x all over 2.
Ganun yung centroid of area. Okay, meron pang ibang way para mo kayo centroid, pero ganito ko siya kasi mas naintindihan. So, ganito natin siya i-share din. So, let's try this problem. Locate the centroid of the plane area between y equals x squared and y equals x. Ating practice. Sige lang. So, i-graph natin yan muna. Okay, that is a parabola again, opening upward, vertex origin and a line passing through the origin. So this is y equals x squared and this is y equals x. So from there, kita natin agad yung area. Yung area between the two, ito. So dito, ang strip natin, pwedeng horizontal, pwedeng vertical. Pero dahil nga mas prefer natin yung vertical, para sa akin kasi mas madali siya. Parang in a sense, mas madali siya. Though, parang wala man talaga silang pinagkaiba. So, vertical siguro dahil sanay lang ako dito, L dx. So, in that case, ang hinahanap natin is centroid ng plane area. So, meron pa dito centroid ng strip. Ito. So, ito yung x sub c, which is equal to x. Ito naman ang ating y sub c, which is equal to average. Y up, y down, all over 2. Huwag na natin pa-drive, basta average yun. Tandaan na lang natin. Okay, so yung centroid ng strip. So, tandaan mo na din yung formula. X bar is equal to integral x sub c dA integral dA. So, for the area, alam natin area, di ba? dA is L dx. So, balik lang tayo sa area. Kung ano yung ginawa natin sa area. L. I-define natin ang L as y up minus y down. Ano yung nasa taas ng rectangle? Sarili yung ating line. Ito. So, yun yung ating y up. Ang okay. So, nasa na tayo? Y down. Ang y down nasa ilalim ng ating rectangle. That is the parabola. Ito yan. Yung ating y down. So, meron na tayong L. Y up is x minus ang y down, x squared. For the limits, ganun pa rin kung paano tayo kumuha ng limits before. Sir, meron ba sa given na limits? Wala. Kasi ang binigay lang, the parabola and the line. Sir, how about the graph?
Kita ba natin ang limits? Yes, sir. Ang limits starting dito, that is x1, which is fortunately equal to 0. Alam natin. The other one, ito. That is x2, which is, alam natin location, pero hindi natin alam ang value. So, kailangan natin kunin ang limits. That would be, maya na muna to. Kasi muna natin. Okay, limits natin would be y up equals y down. X minus x squared. So, pag dinivide mo ng x equals x squared. Pag dinivide mo ng x, ibig sabihin lang yan, x is equal to 0. So, it go 1 equals x. Okay. So, ito yung x1, ito x2. Okay na. Tapos na, sir. Saan ko na ba ilalagay? Okay, x bar now is equal to x sub c dA integral of dA. In this case, ito na x sub c is equal to x times ang dA, ito na dA natin, L dx. So ang L natin, we have x minus x squared dx all over. Siyempre, limits natin is 0 to 1. Dito naman, ganoon din, 0 to 1 yan. Lalagay lang natin yung x minus x squared dx. Okay, that is the x-coordinate ng centroid. Okay, kung kasya naman kay Calcu, pwede mo siyang pintilin ng ganyan. Kung hindi, isa-isahin natin. Unahin mo yung numerator, then followed by the denominator. Ito, may clear lang naman kasi. Sorry, integral. Lalabas 1/2. And for y bar, ganoon din, y sub c dA over integral of dA. Ang y sub c natin is average. So average mo lang, what is y up? Y up is x. Plus, what is y down? X squared over 2. Then, yung L, x minus x squared dx. Limits 0 to 1. All over. Yan. Then, y bar. Ito, i-edit lang naman natin to. Ito lang naman na bago dyan. Lalabas 2. Therefore, pag pinagsama natin yung dalawa, we have now the centroid. Hindi lang centroid. 1/2 2p. So, verify natin dun sa nauna nating na-solve before. Ayan, 1/2 2p. Okay, so yun yung ating centroid of the area. Okay, any question pala sa mga topic natin? Hindi na ako nakapagtanong. Lolo ko si laptop eh. Wala naman po, sir. Okay. So I hope may lang tayo dito. So we can proceed now sa volume. Ito yung the second application or second part ng integral calculus. Ang unang part kasi hanggang
centroid of area. So, ayan. Ito kasi mga sinolve ko na to before. Kasi lang natin. Para fresh yung discussion. Okay, so this is surface area. And I think hanggang papos tayo dito. So, next naman natin is volume generated. Meron tayong tatlong method para makuha yung volume generated by rotation or by revolution. Depende kung saan mo naman siya tinutukoy eh. So, iisa lang yun, rotation, revolution. Huwag na natin masyado pang kapansinin yung tawag dito. Yung kanyang definition in terms of scientific. Pero dito, pwede siya parehas. The first method is the disk method. Let's say, for example, meron tayo ditong curve. And at the same time, pinaikot mo siya dito sa axis na to. Okay, pag pinaikot mo yan, kakailangan mo ng strip. Siyempre, ang volume generated, lagi magsisimula sa area pa rin. That's why meron pa rin tayong rectangular strip. And ang ating rectangular strip is LDX. So pag pinaikot natin yan, okay, so hindi na natin papaikutin ng buo, ang papaikutin na lang natin is yung strip. So ang mag-form natin dyan is para siyang plato. Okay, plata. Kung ano yan? Okay, manipis. Kaya siya tinawag na disc. Para siya talaga mismo disc. Yan yung ma-form niya. Kaya na rin siya tinawag this method. So, to determine the volume of the overall, kailangan natin kunin ang volume ng disc na to. So, yung pagkuha mo ng volume ng disc na to, yun yung tinatawag natin differential volume. Like earlier sa area, differential area. So, for the dimension, we have your dx. This is the radius ng disc. Okay? The radius of the disc, kita natin is the same sa L. Okay, radius ng disc is L. So, for the volume, di ba, ang volume ng disc is maliit na cylinder lang. Kunin mo ang area, pi r square, and yung thickness, dx. Yan yung differential volume. So, syempre, ang gusto mo kunin ang actual volume, summation, integrate both sides. So, mangyayari dyan, magkakancel lang ito. And we'll arrive to this formula. Nilabas na yung pi, nilabas na yung pi. So we have limits x1, x2 because with respect to x tayo. And at the same time, ito na nga, nabanggit natin, umpisa pa lang, R is equal to the L. Yan yung first method. So, inuunahan ko na kayo na yung formula natin na R ay hindi pare-parehas sa tatlong method. Kaya pinapakita rin natin yung itsura. So, sa this method, ang R is equal sa L na kinukuha natin before. Let's try this sample. The area enclosed by the the equation y squared over 9 minus x over 4 equals 1, and the second quadrant is revolved about the line x equals 0. What is the volume generated? So, for this volume generated, kailangan natin i-graph ito. Ang graph natin, that is a parabola. Para lang siyang hyperbola sa format niya. Pero parabola yan. Kasi isa lang yung may square. Papansin mo, y lang may square. And second quadrant. So, tingnan natin ano yung ating parabola. So, that would be okay, this is a parabola. Naka-square sa y. So, opening to the right. Kasi magiging y square yan equals 9 over 4x plus 9. Or ganyan, plus 36.
Tama ba? Yan. Then this one will become y square. Para maging ano to, tawag ito, ano to? Plus. Ang 9, lalabasan mo ng 9, 1/4. Tama ba? Wow, nalilito na rin tuloy ako. 9, 4 over 9, so 4. Yan. So meron tayong vertex, negative 4, 0. So negative 4, 1, 2, 3, 4. Opening to the right. And ang focus lang natin ay second quadrant. This is the second quadrant. Wala tayong paka dito. So dito lang tayo second quadrant. Sinabi second quadrant, meaning ito lang yan. So ang area bounded would be this one. Ay, ikutin daw natin saan? Okay, revolve about the line x equals 0. Ang x equals 0, that is the x-axis. Tama ba? Hindi. Ang x equals 0 is the y-axis. Dito mo siya paikutin. Okay. So, ito pala, hindi ko rin nabanggit. In order na magamit ko ang disk method, kasi tatlo yan tatlong method Ang characteristic na kakaiba sa disk method is that ang strip natin, this rectangular strip, is perpendicular. Okay, perpendicular dun sa axis of rotation or revolution. Perpendicular siya. And at the same time, nakadikit. Okay? Perpendicular na, nakadikit pa. Dito kasi pwede kasing vertical, pwedeng horizontal. Pero dahil sa discussion tayo ng disk method, ibe-vertical ibe-perpendicular natin sa axis. Ito siya. And nakadikit. So we have L dy. Yan yan. So volume now, by this method, tandaan mo lang, ang this method, pi, siya pi, we have pi r square, di ba? R square dy, kasi dy to. So y1, y2. Wherein, alam natin pagdating sa this method, ang r is equal to L. And ang L natin, in this case, is x right minus x left. Okay, so x right, x left, ang ating L. So ang x right natin, ito na. Ang x right, dahil nakadikit siya, yun yung axis of revolution. Okay, so ang symbol palang ginagamit ko dito, pag nag-revolution or nag-rotate na, ganito, x, naglalagay ako ganito, para ma-distinguish na dun siya sa kanya umikot. So, ang x right natin is 0 kasi yun nga siya. Ang x left natin is the parabola. Okay, the parabola. So, ayusin lang natin yung parabola. This is the parabola. Ayusin natin, equate dapat kay x. Kasi nga x left. So, that would be y square over 9 minus 1 times 4. Yan. That would be x.
Okay, transpose ko lang ha. So, x, tapos multiply by 4, o minus 4y squared over 9 minus 4. That is now the r. Then, the limits. Sa limits natin, sir, sinabi sa problem, second quadrant. Makakatulong yan. Kasi pagdating sa horizontal, ito yung limits natin. This is y1. Ito yung y2. Dahil second quadrant, ang y1 automatic 0. Or base rin sa graph pala, hindi lang sa second quadrant. Nasa graph. Kasi nakadikit din sa origin eh. So y1 equals 0. And ang y2 na lang kulang natin. For y2, di gagamitin natin yung x right equals x left. Ang x right natin is 0. Ang x left is 4 y squared over 9 minus 4. So, pag nilipat natin sa kabila yan, that would be 4. So, cancel 1. So, that would 9 equals y squared. Lalabas ang y plus minus 3. Kaya lang, hindi sila ang ating limits. Tandaan natin, meron tayong y1 na 0. So, therefore, ang y2 natin is positive 3. Okay, so yun yung nabanggit ko sa inyo. Hindi kayo pwedeng mag-jump sa x right equals x left agad. Kasi pag ikaw nag-jump, sasabihin mo sa limits negative 3, positive 3. Which is magkakamali na tayo. Okay, limits natin is from 0 to positive 3. So if we substitute that now, the volume, yes, 0 to positive 3. Ang r natin, 4y squared over 9 minus 4. Sorry, negative pala. Anyway, i-square din naman yan. Square. Huwag kalimutan yung square. dy. So, let's see sa volume. We have pi integral negative 4y squared over 9 minus 4 nasa labas pa yung isa square limits 0 to 3. Lalabas ang answer 128 over 5 pi. Yan na yung volume. So, check natin kung tugma sa last time na solution. Ayun, 128 over 5 pi. So that is the disk method. Right, tuloy naman natin this time washer method. Ang washer naman, gagamitin naman natin yan kapag yung strip natin ay hindi nakadikit sa axis of revolution. Doon sa axis no pag-ikutan niya. Revolution o rotation man. So, ang strip natin dito is vertical pa rin. Okay, so, ulitin natin ang disk, perpendicular sila at the same time nakadikit. Ngayon, ang washer, nakatayo, nakahiga, perpendicular pa rin, pero hindi nakadikit. Okay, sir, dito nakadikit siya, yes. Yung rectangle. Pero pagdating dito, ang layo na ng distansya na to. So, hindi na siya nakadikit. So for the washer,
Ganito naman natin siya titingnan. Pag pinaikot natin yung strip, yan yung ma-form natin. So, as in washer talaga. So, para lang siya disc na binutasan sa gitna. And to solve for the volume there, okay, so ito na. Ito na, tulad nabanggit ko na to. Iba-iba ang R. Ito, dx, yes, thickness. Pagdating dito, sa washer, ito yung R na maliit, that's the radius ng butas. And R na malaki, yan yung radius ng malaki. Nung malaking block. So, pansin mo, na ang R, hindi na equal sa L. Diba? Kaya kita mo dito. Therefore, based on the washer diagram, ang volume niya is the area ng annular section, this one, multiplies thickness. And kung gusto mong kunin ang volume, so integrate mo lang, cancel. So volume now is, lalabas mo pa rin yung pi, so we have pi, r square dx, x1, x2, kasi vertical tayo. Now, sir, paano kunin ang uppercase R, lowercase r? Ganito naman yan. Ang uppercase R, nandun siya sa taas ng ating rectangular strip. Andito naman siya sa axis, hanggang sa axis. So, to determine R, that is y up minus y of rotation. Okay, ito y up. Y of rotation. Saan siya umikot? Ito. And ang maliit na r, siya naman si, ito yan, kulay pink, dito sa baba, siya yung nasa baba nung rectangular strip, kaya y down. So, maliit na r, simply y down minus y of rotation. So, ganun natin yan kukunin. Okay, so pasensya na dahil nagre-restart talaga yung wala na naman eh. Okay, so nandito na naman tayo sa washer. So, konti na lang din. So ito na yung pangalawang method natin. At least makaabot tayo sa papus. Or kung sakali, baka mapunta pa natin sa centroid. So, hindi na talaga natin kayang isiksik yung differential equation. Mabigat yun pag siniksik pa natin. At talaga yung integral medyo malawak din dahil meron tayong area, may explain yun, meron tayong arc length, may explain din yun, may centroid, ito pa yung may explain, and ito volume, dalawang part ito. We have the three methods and yung isa ay papus naman. Unlike sa differential, kaya nating ano yan, yung application ng differential lang naman is maximum minima, time rates, and actually meron pa nga tayo nilakdawan dun eh. Yung curvature. Anyway, medyo ano naman yun. So okay pa rin naman. At least makuha na yung application. So dito, ito, hindi natin pwede laktawan. Dahil ito yung pinaka parang dito umikot yung integration sa review. Area, volume. Saka centroid. Okay, so pabukas na ulit. Uy. Ito. Okay, so volume generated wash. Okay, so ulitin lang natin habang nag-set up tayo dito. Sa ating disk method, kailangan ang ating strip ay perpendicular
and at the same time nakadikit sa axis. Pag hindi nakadikit, washer naman tawag natin doon. Saan tayo na po? Okay na, doon na tayo na. Nabigyan natin yung ay, naku, nawala. So, buti na talaga nakakonect yung isang device. Okay, so by next Saturday, I'm not sure kung meron kayong exam. Parang nakaset up sa inyo exam kasi. Kung exam kayo, so yun, exam lang. Kaya lang, hindi na talaga natin matatake lang differential equation. If meron tayong discussion sa Saturday, ako pa din yung magtuturo sa inyo next Saturday. Kasi si Sir Chanko ay may schedule kasi sa review center. That's why ako yung parang substitute muna. Pero kung exam kayo sa Saturday siguro, by next Saturday. So, by next Saturday, ay si Sir Chanko na yung magtuturo sa inyo ulit. Ay, mabilis lang naman yung yung advanced mathematics kasi doon naman siya isasama. Yeah. Pwedeng i-combine ang DE at advanced math. Okay, so nabigay natin yung ating kung ano yung mga value ng uppercase R and lowercase r. So let's try solving this problem. Solve this problem. Find the volume of the solid formed by rotating the area bounded by the curves y equals x squared plus 1 and the x-axis from x equals 0 to x equals 2 about the line y equals negative 2. Okay, so wag tayong masyado sa tawag dito, matakot sa mga numbers dyan, mga graph, sa dami ng graph. Ang gawin mo lang, isa-isa. Okay, pwede mong basahin ulit. Okay, wala namang kaso doon. Hindi naman ganun siya uubos ng oras pag binasuli natin. Ako kasi, pag ako nagbabasa, okay, babasahin ko siya tulad ng ginagawa ko ngayon. At least sa pagbasa ko yun, somewhat magkakaroon ako ng idea ano yung mga kailangan. So, pag i-construct ko na yung diagram, binabasa ko ulit. Okay, so in this case, alam natin, yung binasa natin una, hinanap volume. Rotating. So, alam ko, integral calculus na siya. Sigagraph ko na siya, kasi yun yung parang makakatulong sa atin. Babasahin mo ulit. So, meron tayong curve. That is a parabola. Okay, parabola, I think this is opening upward. So, standard form, x squared equals y minus 1. So, meron ka ngayong vertex na 0, positive 1. So, 0, 1. Okay, 0, 1. Yan, ito 1. Opening upward. Medyo ilakihan ko lang. Yan. This is y equals x squared plus 1. Next, okay na tayo dyan. Followed by x-axis. So, isosolid mo yung x-axis kasi binanggit ang x-axis eh. Okay, so solid line natin yan. Then from x equals 0. This x equals 0 is possible, yan yung limits. So kung limits na yan, i-graph pa rin natin yan. That is part pa rin ng area natin. So x equals 0, that is the vertical. Okay, this is x equals 0. And then 2x equals x equals positive 2. So this is positive 2. Ngayon, paikutin mo raw siya sa y equals negative 2. Ibayin natin siya. Dito natin siya paikutin. Y equals negative 2. So, lagyan natin ang symbol ng ganito para doon siya umikot. So, ito y of rotation equals negative 2. Okay, so
Sir, baka sa dami ng graph, pwedeng ganito. Huwag mo muna i-graph yung kung saan mo siya paikutin. Bago mo siya ilagay, kailangan makita mo na, hindi pala ito natuloy yung nangyari dito. Kailangan makita mo na yung area. Sir, nasaan yung area na gusto mong paikutin? Okay, yun yung parang tip. Kasi mamaya pag nirap mo, ang daming region eh. So, bago mo i-graph ang axis of rotation, ang axis na yun, hanapin mo na area. Sir, ito yung area. Bounded. Okay, so pag nakita mo na kung ano sa area, di pwede natin ilagay yung axis. Okay, so y of rotation, negative 2. Kasi baka ito, madamay mo itong portion na ito eh. Diba? So, kaya ganyan. Now, since nasa topic tayo ng washer, sabi sa washer, dapat kung ang horizontal yung axis, ang straight vertical para perpendicular. At the same time, hindi siya nakadikit. Okay? Pero i-check mo pa rin yung smoothness ha. Nabanggit ko naman yun. Yung taas mo, ito consistent. Ito baba mo consistent. Kaya okay ang vertical. Horizontal, hindi ko. Okay. Kasi pag nag-horizontal, ito okay dito. Ito yung curve. Tapos magsiswitch ka ng curve sa left side. So, dahil nag-switch ka, medyo komplikado na doon. So, we have here L dx. So, kung alam mo na washer siya, aware ka na sa washer, i-define mo lang ang formula ng washer eh. May formula based to, kaya dapat alam mo rin. Pi r square minus r square dx. x1, x2. Okay, take note, ang uppercase R is y up minus y of rotation. Okay, pwede mo siyang imagine na meron ka ditong washer eh. Pwedeng ganun din gawin mo. Okay, pwede mo imagine dyan, sir. Meron ako ditong washer. Yan. Okay, ito yung gitna mo. Tapos, ito na lang siguro. So, ito yung R na maliit. Ito yung R na malaki. Okay, pwede gano'n natin siya tingnan. Kung makikita. Kung hindi ka man malito sa mga pinaglalagay sa graph, pwede. Pero kung nakalito na, ilagay mo sa separate sheet yung washer. Para makita mo na, sir, ito palang uppercase R is y up minus y down. At ang y up natin is the parabola. So we have x squared plus 1. At ang y of rotation natin is negative 2. So minus negative 2. That is R. Malaki. And ang R na maliit is y down minus y of rotation. So ang y down natin is the x-axis, which has an equation of y equals 0. So that would be 0 minus negative 2. So you can simplify that as r equals 2. Then okay na sir. Kasi limits natin, ito na, from 0 to 2. Mabe-verify mo pa siya sa graph. Ito sir, ito siya. Ito, x1, 0. Ito, x2, 2. Okay, so na-verify rin natin sa graph siya. Kaya volume now is pi. Right, don't forget naka-square sila ha. X squared plus 1. Pwede ko na pagsamahin yan. Plus 2 kung gusto mo. Or kung hindi, walang problema. Square then minus 2 square. Oops. And dx. Limits 0 to 2. So pi parang mas okay na i-ano na lang, no? Simplify. Pero okay na yan. Minus negative 2. Ganun na lang. Square. Minus 2 square. 0 to 2.
Ayan, minus negative. Equals. So 162 over 5 pi. 162 over 5 pi. This is our final answer. So check natin dito. Sa sinolve natin last time. Ito kasi sinolve ko na ito. Okay, so ito siya. Ito siya. 162 over 5 pi. Ayan. Ito rin yung ginawa natin kanina. Ayun. The lowercase r, uppercase r. So, that's it sa ating washer. And the final method, ito tinatawag ng shell method. We have the washer, and the shell method. Sa shell method, ito naman siya, gagamitin mo naman siya kung ang ating strip ay parallel sa axis. Kanina, this at washer, perpendicular. Dito, parallel sa axis. So, ito yung axis, ito yung strip. Pag pinaikot natin yan, ito yung kalalabasan. So, para siyang cylinder, pipe, para siyang tubo. Kaya tinawag siyang shell method or cylindrical method. So, we have the dimension, L, dy, to determine the volume. So, ito siya. We have the uppercase R. This time, iba na ha. Ang R natin is not the difference ng y, x left, x right, or x rotation. Hindi. Walang x left, x right dito, y up, y down sa R. Ang R natin is the distance ng strip sa ating x of rotation. By volume, kunin mo lang yan, 2 pi r, so that is the circumference. Multiply mo lang sa length and the thickness. Yan, ang ating differential volume. So for the, of course, total volume, ganyan siya. So nandito yung L. Ang L natin, yung literal na L natin before. Ang R, ito nagkakatalo dito sa R. R is y minus y of rotation. Depende to ha, depende kung nasaan yung x of rotation. Kasi minsan, ang x of rotation na sa taas. Pag ganito, ito kasi talaga yung pinaka-mistake. Kaya pag ito ginamit mo sa iba, magdi-negative. Sa case dito sa problem, ganito siya kino-construct. Ano bang kulay tayo? Ito na. Ito yung y of rotation. Ito. Pag gagawin mo, distance niya, ang y kasi is distance lagi sa x-axis. Ito yung x-axis. So the distance is y of rotation. Ito, ano to distance na to? Okay, yung distance na yan, that is simply y. So, bakit y? Kung tatandaan mo, pag tayo nagkuha ng centroid, diba yung portion na yan, y sub c. What is y sub c? Y. Yun din yun. Kaya siya naging y, that is the distance from the x-axis. Yun lang. Anong kailangan natin? Itong r. Itong r na to, ito yan. So, paano mo kunin itong r? Base dyan, analytical. Analytic. Geometry. Or, yan, coordinates. So, obviously, ang r dito sa sample natin should be y of rotation minus y. Yan dapat. Kailan natin, sir, gagamitin to? Gagamitin natin to pag nasa taas naman yung axis, yung strip. Pag ang axis natin nasa baba. Kasi mas malaki yung gwate ng y kumpara sa y of rotation. Okay? Pero walang kaso kung isa lang gamitin mo, mag-stick ka sa isa, tanda mo lang na basta tama yung ginagawa mo. Kung lumabas man ang volume mo na negative, absolute mo na lang. So reason yon is, yun na nga. Baka yung assumption mo sa strip, saka sa axis, nagkabaliktad. Ganun yun. Pero kung gusto mo positive talaga lalabas, di sundin mo yung ginawa natin. Pag nasa taas ang axis, kumpara sa strip, ito siya. Pag nasa baba, ito naman.
Let's try this problem. Given the area in the first quadrant bounded by the parabola x squared equals 8y, the line y minus 2 equals 0, and the y-axis, what is the volume generated when the area is revolved about the line y minus 2 equals 0? So, i-graph natin. First quadrant. So, sinabi first quadrant. So, medyo malaki dapat sa first quadrant. Tingnan natin. At least meron pa rin space sa ibang quadrant. Okay, first quadrant. Therefore, ito solid natin to. Yan. So, para pag nag-ano tayo, kita agad natin anong region. Okay, meron tayong parabola that is opening to the opening upward, vertex origin. Yan. Okay, hindi ko na nilagay yung kabila niyang partner, yung kabilang graph. Kasi nga, ang focus natin is first quadrant. So, dito na tayo. Tapos, line y minus 2. Ang y minus 2 is y equals 2. So, yan. And the y-axis. So, ito na y-axis pa rin. Nandun na rin sa binanggit na first quadrant. So, diniretso lang natin sa baba kasi y-axis. Then, yun yun. Kasi yung text natin, mapaikuti mo na eh. So, from there, nasaan yung ating area? So, area natin, sir, ito. The closed region, ito. Then, saka natin ilagay yung kung saan natin siya paikutin. Nagkataon kung ano yung isang line natin, doon na rin natin siya paikutin. Ito eh. Same lang dito. So, dito natin siya paikutin. Dahil ang topic natin ay shell method. So, para maging shell, kailangan parallel siya. Pero kung papansin mo, sir, pwede ang vertical. This method naman siya. Pwede, ha? Kaya lang, for the purpose dito ng sample natin sa shell method, i-horizontal natin yan. L, dy. Okay, so, ang shell method pala, siya lang yung may 2 pi sa labas. 2 pi RL. Yung this kasi sa kawasher pares pi, ito 2 pi lang. So, kung alam natin yan ay shell method, so volume is 2 pi RL. dy, y1, y2. Kasi y na to eh. Ang L, okay na, ito yung L natin. So, define natin ng L. X right minus x left. Ang x right is yung parabola. Ito. So, equate natin yan. X is equal to square root of 8y. So, we have here square root of 8y. And ang left is the y-axis, which has an equation x equals 0. That is L. Next, ang R. Okay, so sa R, dahil mas mataas ang axis of rotation kumpara sa string, natin y of rotation minus y. Ang y na to fixed na yan ha. Yan na yung y mismo. So that's why, ang y of rotation natin, y is equal to 2. So yung y of rotation. So r is equal to 2 minus y. And for the limits, walang limit sa given. Pero sa graph, kita natin this is y1 which is equal to 0. This is y2 which is equal to 2. Ay, kita na sa graph kasi ito na yun. Nandun na rin mismo. So, meron na tayong limits y1, 0, y2 equals sa 2. So, volume is 2 pi, 0 to 2. Ang r natin is 2 minus y. Ang L is square root of 8y dy. Wala yung ating calculus.
So, we have 2 pi. Okay, so ngayon pa lang, sinasabi ko sa inyo na itong shell method ay, actually, yung tatlong method ay galing lang rin sa Pappus. Okay, Pappus din yung ating tatlong method. Ito lang, medyo specific lang nila. Okay, second proposition ni Pappus. That is for the volume. Kaya lang mas kahawi kasi ng Pappus yung shell. Pero kung basta i-derive mo palalo, hindi lalabas din yung washer at saka disk. So dito we have 26.81. That is the volume. So check natin kung tugma tayo. 26.81. Ay, yun na yung tatlong method. Tulad ng sabi ko, yung tatlong yon ay na-derive lang din or kung baka hindi na-derive, baka pinagsama-sama into Pappus. Not sure kung sino nauna sa kanila na construct. Anyway, for Pappus theorem, Bisaya, I think yung iba tawag, Pappus Caldanus, basta ganun yung name. Basta, okay na rin, basta may Pappus. May dalawang proposition si Pappus regarding dito sa rotating. Okay? Ang focus kasi ni Pappus dito is yung may pinaikot. Ang first proposition states that the surface area of a surface of revolution obtained by rotating a curve is equal to the product of the arc length and the distance traveled by the centroid. Sir, mas maintindihan natin yan dito. Meron tayong arc length. Ang first proposition ay about area. Not the area under the curve. Hindi to area under the curve. Surface area. Pag pinaikot mo tong arc length na to, okay, pag pinaikot mo yung arc length yan at this particular axis, ay maka-form yan ng ganito. So para siyang bell. Ang kinukuha mo is yung area, surface area ng bell, yung nakapalibot. Walang area under the curve. Yung nakapalibot. Yun yung second proposition, first proposition ni Pappus. Wherein, let's say this is the centroid nung arc length. Okay, yung centroid na XCYC natin. Okay, the distance that would be R bar, the distance ng centroid from the axis, ito yan, to the product of the arc length and the distance traveled by the centroid. So, yung distance traveled ng centroid, ikot yan eh. So, di ba pag umikot yan, that is 2 pi r. So, we have 2 pi r and yung multiply mo arc length ds. So, kumbaga ganito eh. Itong umikot na yan, that is 2 pi r bar. Itong arc length natin, di ba, s is equal to integral of ds. Kaya kung gusto mo kunin ang total surface area, pag multiply mo lang itong dalawa, we have 2 pi r bar ds. Ang r bar natin dito, ganito rin, y minus y of rotation. Okay, so nagkataon lang din na nasa taas yung y. Or pwede ito pwede y of rotation minus y. Ito naman kasi nasa taas, ito yung y natin. Tapos ito yung y of rotation. So ito yung r natin. Difference, kaya y minus y of rotation. Well, let's try this problem. The surface area generated by rotating the parabolic arc y equals x squared about the x-axis from x equals 0 to x equals 1. So pag inarap natin, meron tayong parabola ulit that's opening upward. And more on first quadrant ulit to.
Opening upward. Okay, then we have here, this is the y equals x squared. Tapos we have x-axis, ito yung x-axis. That's the x-axis. We have x equals 0, x equals 0 is the y-axis. And x equals 1. Let's say this x equals 1. Then, meron na tayong area. Sorry, not area. Gusto natin kunin is yung arc length. So, wala tayo itong area under curve. So, for the arc length, ito yan. Paikutin natin saan? Paikutin daw sa x-axis. Yan yan. So, by formula, ng papus, 2 pi r bar ds. Okay. Now, since meron na tayo, kasi diba ang ds sa kanya, malalaman natin yung formula, depende sa limits. Since ang limits natin ay in terms of x, ang ds na natin, magiging ganito, square root of dx over dx, kasi in terms of x, square, plus dy over dx square dx. Ayan siya. So, limits x1, x2. That is ds. At ang r bar, okay, let's say, ito yung centroid. Distance niya, dito. Ito yung r bar. Nasa taas yung r bar. So, that's why, that would become y. So, ang r bar is y minus y of rotation. So, that is simply y minus, ang y of rotation natin is sa x-axis. So, x-axis y equals 0. So, minus 0. And then, okay na. Kasi alam na natin yung limits eh. Alam na natin yung r bar y. Oh. So, ito na. Y pala siya. Sige lang, sige lang. Y ang r bar natin. Tapos, ang ds natin, okay na to. Kaya natin simplify. Gawin ko na itong 1. So, kailangan naman natin kunin dito. So, for dy dx, that is from the graph. Ito yung graph natin. Y minus equals x squared. So, dy dx is equal to 2x. Okay na to. So, pagsasama-samahin na lang natin sila. Ayusin ko lang ha. Medyo iklian lang natin para meron tayo space sa baba. So, volume now is equal to 2 pi. Integral. Ito, kailangan na natin ito maging careful. So, 0 to 1. R bar natin, dinefine natin as y. Pero, tandaan, with respect to x tayo. So, if that is with respect to x, hindi pwedeng y. So, palitan mo yung y. So, ano ipapalit natin dyan? Ipapalit mo yung graph ng curve. And the graph of the curve is x squared. So, instead of y, ilalagay mo x squared. Bakit? Kasi nga, y is equal to x squared. Yun din yun eh. Doon lang yun din. Then, sana? Square root of 1 plus 2x squared dx. Or pwede mong gawin, i-convert mo ang x into y. Itong limits na to, into y. Pwedeng ganun gawin natin. So, let's see. Okay, so at mag-overtime lang tayo konti. Tapusin lang natin ang second proposition ni Papus.
Okay, 3.81. Not volume. Ba't ba volume yun? Area tayo. And dito ay wala. Let me check yung integral calculus. Tayo. Papos. Ito. Okay, meron na rin ako nito before. Okay Let's na see tayo. kung saan yun? Ayan. Ito. Ayan. 3.81 sagot. Okay? So, ginawa natin is, ito, dalawa yung solution nga actually dito eh. Yung pangalawang solution is yung ginawa natin kanina. Dahil in terms of x yung limits natin, dinefine natin yung ds in terms of x. Kasi yun yung nabanggit natin before sa arc length. Okay, kaya ganun ginawa natin. So, r natin is y minus y of rotation. So, yung y natin, filter natin ng x square. Kasi nga, with respect to x tayo. Dapat, ganun. Lalabas yun. Tapos, ayun, lalabas 3.81. Now, dito naman, ang unang solution ditong ginawa ko before is, instead of converting using x as the limits, kinonvert ko ang x na to into y. Kaya ito makikita mo, x equals 0, what is y? 0. If x is equal to 1, what is y? 1. So, saan galing yan? Doon sa graph na y equals x squared. Ginanyan ko yan kasi nga, ang distance kasi ng r bar natin ay in terms of y. So, from the formula now, since ginawa ko ng y eh, di ba originally x, ginawa ko ditong y. So, ang definition ngayon ng arc length natin ay dy. Okay, in-adjust natin kasi hindi lang kasi arc length yung formula natin eh. Kung arc length lang, okay yon. Pero dito, hindi na. Kaya, pwede mong i-adjust. So, ito siya. In-adjust mo, naging in terms of y. So, kung in terms of y na yan, ang r bar natin, okay na, legit na. Pwede na yung y na lang. Hindi na natin papalitan. So, now, dito, dx, dy naman kailangan natin. So, ayusin mo lang, ang y equals x squared is equal to x square root of y. So, pag yan, dinifferentiate natin, lalabas ito. Then, substitute lang and, ayun, lalabas na yung, saan yun? Yan. Substitute lang natin, calculate lang, lalabas rin yung 3.81. So, same pa rin. Depende na lang kung saan mo siya pwedeng idaan. At least, pinakita ko pa rin parehas. Yun naman yung option nyo pa rin. So, that is the first proposition ni Papus. Surface area. Okay, so, dali natin dito second proposition. Second proposition naman ay tungkol sa volume generated. Tulad ng sabi ko sa inyo, ito ay yung pinagsama-samang tatlong method. Kung huli man to na discover. Kung una man to na discover, dito nagsimula yung tatlong method. So, pero dito, mas kita natin yung formula ng this shell method. Kasi kita mo, ito ginamit yung is parallel. Dito. Kaya, yan, 2 pi. Integral of r bar dA, y, 1, y. Ang purpose kasi, para ginawang ganito is, pansin mo, ang first proposition, 2 pi then 2 pi r bar ds. So, para maging ganun din, 2 pi r bar dA, sinimula siya sa shell method. This is shell method. Kung titignan mo. Ang dA is L dy. Diba? Ang ating shell method is 2 pi r L dy. So, ito rin yun. Okay, so, y natin, ito pa rin, y minus y of rotation or y rotation minus y. Maalin sa dalawa. Okay, so ito naman, ito pala, meron din pala ako iba. Ito naman yung second proposition kung saan
ang Okay, nawala na naman pala ako. Wala yung ating share screen. Yung natapos tayo, huwag na maglupo. Okay, so ito na yan ha. Kaya siya naging disk method. So ito, yung R bar natin is L over 2. And pag sinubstitute natin yan, L over 2 cancel yung 2. L square from the disk method and then R is equal to L. So disk method. Second proposition pa rin. Of course, kung magiging washer yan, kaya pa rin palabasin. Hindi ka na. So let's have this sample problem. Find the volume generated by rotating a circle about the y-axis. We have this circle. Hindi natin alam kung nasaan siya nakalagay. So first pala, before natin siya i-graph, is kunin natin yung centroid. Centroid or center. Ang center natin, kung aware tayo, I'm not sure kung binigay ito. Ganito lang naman ginagawa eh. Okay, mode 5. Lagay mo ang coefficient ng x square, tapos coefficient ng x over 2. Divide 2 yun eh, then equals. Negative 3. We have center negative 3. Actually, since 1, 1 lang naman yan, kalahati mo to. Negative side, kalahati mo to negative side. Yung mga technique natin. Then para pagkuha yung radius, ito naman yung solution natin. Square root ng absolute value ng general form. Lagay mo yan, x square plus y square. Sa instead na mag-ano ka, completing the square, pwede naman to. Plus 12. Calc mo yung center, negative 3, negative 2. Ay, lalabas ang radius na 1. So, center, negative 3, negative 2, that is third quadrant. So, 1, 2, 3, 1, 2. Okay, ito yung circle. Basta circle yan, sir, ha? Tapos, sa y-axis. Dito natin siya paikutin. Obviously, ang papaikutin mong area, ito. Sir, hindi na tayo mag-integrate. Why? Kasi definite figure yan eh. For definite figure, ang volume natin, sir, is simply 2 pi RA.
R bar A. Yun na yun. Definite figure yan. Sir, may area ka ba ng circle? Yes, pi r square. Alam mo ba ang centroid ng circle, sir? Yes, sir. Centroid ito. Diba, ang definition ng R bar is the distance ng centroid, ng area, doon sa ating centroid ng area doon sa ating axis of revolution or rotation. Eh dahil alam na natin location nito is negative 3, is negative 2. Nagkataon ang ating axis of revolution, y-axis, which is x equals 0. So the difference or the distance ng negative 3 to 0 is R bar na 3. E di okay na, sir. Volume is 2 pi, R bar na 3. Ang area is pi, R square. Ang R natin is 1. So lalabas ang volume natin, 6 pi square. That is our final answer. So let's see here kung na-solve ko yan dito. Okay, so ito ang ginawa kong solution pala before since medyo may time pa ako nito eh. Okay, so ito na lang, explain na lang din natin. Since na-common na yung center, tama lang tayo. Yung radius. Ito ginamit ko pa dito before is completing the square. Ayan. So para umikot yan, ganito yung tsura niya. Ang tawag natin dito sa mahu-form mo, yung parang donut ba, is torus. Sa torus, ganito. Okay. So ang strip na ginamit natin is vertical. Wala tayong magagawa, sir. Kung ano yung nasa taas, ano yung nasa baba, parehas ang equation ng circle. Wala tayong magagawa eh. So ganito na lang. Hahatiin mo yung dalawa sa circle. Yung equation sa taas, makikita mo yan dito. Ito, di ba dA is L dx. Ang L natin y up, y down. Ang y up natin from this equation ng circle, ang equation ng y is negative 2 plus minus square root of 1 minus x plus 3 quantity square. Ito, galing lang yan dito Dinala na sa standard form. Ang y up natin gagawin mong positive. Ang y down negative. Ganun lang gagawin natin. Ito yung medyo may komplikado, plus minus. Y up positive, y down negative. Kaya dito makikita mo, ay, nice, wala, may mali pala. Y up positive, y down negative. So L is in this form. So magka-cancel yan, simplify yan, ito yung L. Ang R natin is the distance to centroid doon sa ating axis. So in this case, x minus x of rotation, so simply x, minus ang x of rotation natin nandito sa ating y-axis, so 0. So limits negative 2, 4, lagay kay calcu, ito lumabas. Kaya lang, sir, ang 6 pi square natin, 6 pi square, di ba? Is equal to 59, 21, 76, 26, 41. Yan yung answer natin. Paggamit ang calculus. Pero meron tayo, nabanggit ko sa inyo, itong donut figure na to, tinatawag na torus. May formula pa dyan sa torus eh. Saan yan? Saan yan? Ito na yung ginawa natin kanina. Pi r square. So ang formula ng torus niyan, i-define natin is pi square. Ito pala. Ito yung torus. Yan yung kanyang formula. So, that's it. At least natapos natin yung pinakamalaga sa integral 2, volume until pappus. So, hindi na natin natakilan centroid by volume. Somewhat same lang naman centroid by area yun eh. Saka centroid by length. And then, hindi na rin natin nadaanan yung moment of inertia. So, for the moment of inertia dito, ayun, centroid by volume, same lang din kung ginawa natin before. Moment of inertia, sa moment of inertia lang natin,
Medyo mapapyaw lang. Pag sinabi mo with respect to x, ang strip should be parallel sa x. Kaya meron ka ditong distance y, ang y bar siya, y square siya. Okay? Pag moment of inertia with respect to x, ganito ang formula. Yan na yan. Y squared dA. Pag moment of inertia with respect to y, dapat ang strip mo parallel sa y. Okay, with respect to y, kaya from the y, doon mo kukunin yung distance. X squared. That's it sa ating discussion for today. So, tingnan na lang natin kung anong mangyayari by next week. Again, if meron kayong klase, ako pa rin yung magiging instructor nyo nun. Pero kung next week ay exam nyo na, so for the coming, after that week, si Sir Chanko na ulit. So, I hope meron tayong natunan, especially sa calculus. Alam natin na talagang mabigat ang calculus. Practice lang ng practice naman. As much as possible at solve the problem. Makinig sa ibang mga instructor, if iba yung technique ng ibang instructor. So that's all. Kung wala naman tayong questions, okay, so I think pwede natin conclude yung meeting natin dito. Thank you and God bless. So hope to see you again. Okay? Thank you, sir. Thank you po, sir. Thank you po. Thank you po.